sinasabi ko kay Lord, ingatan mo lagi yung mga anak ko. Yun lang. Sa araw-araw ko talagang pinagpe-pray is yung dalawang anak ko. Kasi lalo na ngayon, nag-i-school sila, di ba? Sorry. Maganda tayo ng t-shirt. Kasi, kahit mahirap man sa abroad, no? If walang sakit ang anak mo or yung pamilya mo, nanay mo, masaya ka. Kahit wala kang natitirang pera. Di ba? Hi, I'm Rose. May 2024, during our open cell, doon po ako nag-start kung paano ko nakilala si Lord sa way ni Lay. Tsaka doon ko po nabago ang pananaw ko sa buhay at kung paano naging nagiging matatag na isang single mother. Yun po. Tsaka, marami akong struggles na nadaanan sa buhay ko since nag-umpisa ako maging nanay. Start nung 2015. Doon ko sinilang ang panganay ko, si Dayan. And then, doon talaga lahat nagsimula ang hirap ng buhay. Kung paano naging struggle talaga. Yun. Tapos, 2016, pinanganak ko si Ella. Almost 1 year and 9 months lang talaga ang pagitan nilang dalawa, di ba? Sobrang hirap. Tapos, doon ko naramdaman na parang mag-isa na lang ako sa buhay. Kasi walang support yung tatay. Tsaka, parang lagi na lang akong niloloko. So, bilang isang ina, no, kailangan magtrabaho talaga para sa mga anak mo. Kasi wala kang ibang, wala kang ibang sasandalan, kundi ikaw lang, sarili mo lang. Tsaka, faith mo lang kung paano mo mabuhay yung mga anak mo. So, 10 years ko silang pinalaki bilang isang sales demo sa isang company. Almost 10 years. Halos lahat ng mall ata sa Quezon City napuntahan ko na. Kasi sa company namin, meron kasing mga malls na kunwari, 1 year or 2 years ka lang siya pwedeng magstay. So, kailangan lilipat ka ulit sa ibang mall para dun ka ulit mag-umpisa ng pakikisama. Pero in one company lang siya. So, ang saya kasi ang dami mong nakakasalamuhang tao, iba't ibang ugali, iba't ibang bonding. So, sa mga tao na yon, iba't ibang payo or iba't ibang karanasan din yung maririnig mo sa kanila pag wala kayong customer, ganun. Kaya, best memories din siya and experience sa buhay bilang isang ina na marami kang makakasalamuhan na tao talaga. Yun. 21-year-old ko siyang nilabas through cesarean, like that. Tapos 2015, akala ko madali lang manganak, pero hindi pala. Kasi naranasan kong mag-labor sa kanya. Then, going back, ilan taon kayong nagkasama nung naging tatay nung 2 daughters mo? Almost 7 years. 7 years.
Pero sa loob ng 7 years, lokohan lang talaga yung ginawa niya sa amin. Parang, lagi niya kaming iniiwanan ng mga anak niya. Ano siya? Like, magtatrabaho siya, pero hindi sa puso niya na para sa anak niya. Kundi para sa bonding nila ng babae niya. So, yun. So, nung nagbubuntis ako kay Ella, doon ko naramdaman na hindi na siya compatible talaga sa family ko. Kasi, maalis siya. Tapos, parang swerte na yung isang araw na manatili siya sa bahay. At talagaan niya yung 2 bata. Swerte ko lang talaga kasi since birth ni Dayan, may nagbabantay na talaga sa kanila na binabayaran namin. Parang kumbaga, siya na yung nagpalaki ng 2 bata. So, kahit na hindi niya kami inuuwian, dahil nagtatrabaho naman ako, so, kampante naman ako sa 2 na naiiwan dun kay ate. So parang sinasabi natin na so 7 years na yon, tapos hindi talaga nasusustentuhan totally Yes. yung anak nyo. Nakakaya mo siya? Yeah, nakakaya ko siya. Kasi, ano talaga, ubos lang. Sakto lang siya. Kasi ang sahod sa Pilipinas dati is quincenas. So, twice a month kang sa sahod. So, every sahod mo, kailangan sakto lang talaga. Kasi nung time na yun, sobrang struggle kasi 2 yung gatas ko, 2 yung diaper, water, lahat, 2. So, ang ginagawa namin nun, para makatipid kami, yung bigas na ginigiling, yun yung hinahalo ni ate sa gatas ng 2 para mas save yung save yung Mas save powder yung money. No, Mas-save yung powder money, ng no? gatas. So, ganun. Pero, sa 7 years na yon, naramdaman mo ba talaga yung love? Love, yeah, siguro. Pero not 100%. Oo, kasi nakadalawa. Like, siguro. Ako kasi, sa akin, naramdaman ko talaga siya. Pero kasi nagkaroon kami ng anak eh. Yes. Parang kumbaga doon ako natutong magmahal ng dahil sa kanya. Kasi first love natin, papa natin eh. So naging second love ko siya kasi nagkaroon kami ng 2 anak. Tapos naging sisang ako sa kanya. Parang nag-focus yung life ko sa kanya dahil sobrang napamahal talaga ako sa kanya noon. Kahit naramdaman ko na iba na. As a single mom, ano yung pinaka-biggest challenges na na-face mo talaga throughout nung time na nag-decide na kayong mag-separate? Pinaka-toughest moment mo na talagang this is it, eto na yun. Ito yun. May 2022. Lumabas yung passport ko. Nakuha ko na siya. And then that time, ano lang kami, smooth relationship. Parang kumbaga, umuwi lang siya sa bahay nun para mag-bonding lang kami. Pero yung sinabing mag-asawa kami, parang hindi na. Parang kasi nung time na yun, nag-usap na kami nun na siguro kung hindi mo talaga ako mahal, sabi ko sa kanya, kung hindi naman talaga para tayo sa isa't isa, sabihin mo sa akin, I'm willing to give up, sabi ko sa kanya. So, sabi niya hindi, kasi, ayun pa yung pinanghawakan ko nun. Sabi niya hindi, kasi may anak tayo. Di ba, ganun pa siya nun. Pero sa akin nun, parang, kasi sa paulit-ulit na nangyayari, so parang, naging bato na yung puso ko. Sige, okay lang, nandyan naman siya eh. Tiisin mo muna. Yun kasi yung naging way ko. Hanggat nandyan siya na, nung time na yun medyo okay siya. Nagbibigay siya ng sustento sa anak namin kahit papano. Nung nag-decide na ako na mag-abroad, sabi ko sa kanya, sige, go muna.
Kung dun ka masaya, dun ka. Yeah, ano ko siya, tanggapin ko siya. Hindi naman ako mawalan eh. Ikaw pa din, sabi ko sa kanya. Yun yung last words. Hanggang sa nakaalis ako ng December 2022. Papunta ako dito sa Dubai. Doon ko na-realize na, oo nga, parang kasi ang last banding namin, nung kumain kami sa Sangyup. May 13-month ata. So, pag may sanggupsal dito, maalala mo siya. Hindi na. Kasi parang okay na ako sa kanya. Last week, sabi niya kasi sa akin, tagal naman ng alis mo. Sabi niya sa akin. Sabi ko, ay wow, grabe ka. Pinapaalis mo na talaga ako. Sabi ko, baka inaantay mo lang yung pag-alis ko. Pero sabi ko sa kanya, pag umalis na ako, kalimutan na kita. Oh. Yun talaga yung last word ko sa kanya. Tapos, Hindi ko alam. di ba? Ang ano kasi nun, yun talaga, pinangawakan niya talaga ang sinabi niya na, kailan ka ba talaga alis? Kasi pag alis ko, alam mo, 1 week pa lang ako dito sa Dubai. Hinakot niya na yung gamit niya sa bahay namin. Yung lahat ng gamit na pwede nilang pakinabangan ng babae niya. Dinala niya na. So, the time umiyak pa ka nun. Sabi ko, okay, sige, yun lang naman pala talaga, pinangawakan mo na, gagawin mo na talaga. So, sabi ko sa kanya, sana maging masaya na lang kayo sa pagsasama niyo. So, yun, sabi ko, hindi ka na namin kailangan ng anak mo. At sabi ko sa kanya, last word ko sa kanya is, malaya ka na, pero big respect sa akin as nanay ng anak mo. Kasi ayoko yung basta-basta na lang kukunin yung anak ko na wala siyang pahintulot galing sa akin. Kasi lalo kong ikaka-down yun. Bilang nanay, di ba? So, yun. Bilang isang nanay, no? Bakit mo pa kailangan ng tatay ng anak mo kung kaya mo namang tumayo sa sarili mo? Kasi nga, sabi nga, kung kaya ng mga lalaki, bakit hindi kaya ng mga babae? So, yun yung pinursi ko sa sarili ko. Mahirap man ang papasukin kong trabaho abroad, hindi ako susuko sa anak ko. Yun talaga pinangako ko. At ang nagpapalakas sa akin is yung 2 bata, of course. Tapos sabi ko sa sarili ko, hindi ako uuwi ng Pilipinas hanggat hindi kami stable ng anak ko. Pero pwede na magbakasyon kung sakali. Yes. So, yun talaga nagpapalakas sa strength ko. At ngayon, sobra akong napalakas lalo. Kasi may Lord na akong kinakilala. Hindi unlike dati na sobrang iiyak lang ako. Iiyak lang ako sa bahay namin na inupahan namin dati. Tapos gaganyanin ka lang ng anak mo. Oo, ginaganon niya na lang. Nakikita niya na lang ako umiiyak. Kasi wala akong prayers dati. May prayer ako dati, pero hindi siya ganon kalakas tulad ngayon na sobrang lakas ko na kay Lord. Nararamdaman ko na siya. Lagi na nandyan siya sa akin. So, kaya, yun. Sobrang willing na akong mag-face pa ng mga hard life ko. Dahil meron na akong Lord na nandiyan lagi para sa akin. At lagi nakikinig sa akin. Yes. Alam ko yan. How you manage yung emotional challenges? Kasi for sure, kahit sabihin natin na I can, kasi kaya naman ng mga lalaki, we can din as a woman. Mhm. Pero darating sa point na meron tayong emotional challenges lalo na as a single mom, na malayo ka sa kanila, paano mo na-handle yung mga loneliness and overwhelming na emotions natin? Sa ngayon, daily na ako nagdadasal. Hindi na ako nag-iisip ng kalungkutan. First way ko nun, bakit hindi ako, na-handle ko yung emotion ko. Hindi ko sila lagi tinatawagan. Almost like 3 times a week ko lang sila tinatawagan. Para
para hindi nila, hindi nila ramdam na namimiss ko sila. Kasi, like ngayon 2 years na ako hindi nakauwi. Sabi sa akin ng panganay ko, makailan ka ba uwi? Bakit hindi ka pa umuwi? Sabi mo kasi SM North ka lang. Kasi nung umalis kami, sinabi kasi namin na pupunta lang ang SM North. Kaya walang umiyak sa kanilang dalawa. Kahit ako, hindi ako umiyak sa airport. Kasi ayokong maramdaman ng mga bata na lalayo pala ako. Yun. Kaya, sa ngayon, parang pinapaintindi ko na sa kanila na nasa malayo ako. Kasi, para sa kanila. Para may pang Jollibee sila. Ganon. Ganon lang ang ino-open up namin ni ate sa kanila. Question regarding dun, since 10 years old na sila, no? 10 and 9. Yes. 10 and 8. 10 and 8. Nafe-feel mo ba na somehow naiintindihan nila na wala ang tatay nila? Nakakapagtanong ba siya sa iyo? Yeah. Naintindihan nila. Kasi namulat sila ng ganun. Starting kasi, di ba, 4-year-old na si Dayan. Sa Ella, 2-year-old. Hanggang ngayon, naramdaman nila na we don't need daddy, mommy. We have 4 mama. Like that. Kasi, yung asawa ng anak ni ate, tinatawag nilang mama. Yung mga ninang nila, tinatawag nilang mama. Yung full-time na nagbabantay sa kanila is truly mama talaga yung tawag nila. And then, lastly nga daw is ako. So, talagang, okay lang yan, ma. Wala. Hindi naman natin kailangan yan si daddy, sabi niya. So, yun. Sila? Chill lang sila. Nabanggit kanina na yung dalawang anak mo is nasa isang nanay din na hindi mo kamag-anak. Yes. So, with that, pwede talaga nating masabi na hinanda ng Lord yun. Kung titingnan natin, kapag tayo, yung anak, pinagkatiwala natin sa ibang tao, minimake sure talaga natin na pagkakatiwalaan natin eh. Yes. So yun, hindi natin kamag-anak, pero pinagkatiwalaan natin. Yeah. So doon talagang makita natin na lahat ng nangyayari sa atin, alam ng Panginoon, alam na siya ng Lord kung ano yung mangyayari sa atin. Kasi, tama ba, 4 years old, nag-start na mag-alaga yung hindi mo naman kamag-anak sila? Actually, not 4-year-old. 4 months. 4 months? Yes. 4 months siya si Dayan. Nag-start na alagaan ni ate. Sorry, Hanggang kahit nandyan na kahit kayo pa nung asawa mo? Yes. Both kasi kaming nagtatrabaho dati sa Pure Gold. So, same kami sa Pure Gold dati. Robinson siya dati, ako Pure Gold. Tapos, si ate nun is kapitbahay namin. Bali, hindi siya kapitbahay. Isang bahay kami. Kami sa first floor, sila sa second floor. Tapos, si ate nun walang trabaho. Tapos, si Dayan nun, pinapaalagaan namin sa ninang niya. Tapos, nag-ask siya na, pwedeng ako nalang magbantay sa bata. Actually, siya ng bayaw ko, parang tiyuhin sila. Start nun, hanggang ngayon siya na. Kumbaga, sabi niya, sabi nga ng asawa niya nun, meron ka ng pangalawang magulang. Ikaw yung panganay namin kasi bata pa yung mga anak niya nun. Ikaw na yung panganay namin. Although talagang magkamukha kami. Siguro parang ginave talaga siya sa akin ni Lord kasi kawig na siya ng mga bata. Kawig na siya ng mga bata. Tapos, kung saan siya pupunta, kailangan nandun yung mga bata. Ayaw niya na, parang bilang nanay tulad ko, ayaw niya na iniiwan yung bata sa bahay, na siya, aalis siya. Ayaw niya ng ganon. Gusto niya, kung nasaan siya, andun ang mga bata. Kaya, kahit
Alam mo, may nararamdaman yung anak ko nun. Tawa ko ng tawa nun kasi naka-duty ako nun. May field trip yung anak niya. Si Dayan nun, may nararamdaman. Pero wala, bit-bit niya pa din eh. Ganun siya na tao. Sobrang hands-on niya sa mga bata. Hindi naman sa pagmamayabang, pero kahit isang galos, hindi mo makita sa mga bata. Kaya ma-feel mo talaga na, ay, 100% ko siya talagang pagkatiwalaan na tao. Never niyang pinagutuman yung mga anak ko. Kahit nga ako sobrang blessed. Kasi hindi man ako blessed sa taong minahal ko. Blessed naman ako sa taong nagmahal ng anak ko. Doon ako Kaya dati kasi naisip ko palang mag-abroad, naiiyak na ako. Kasi saan ko iwan anak ko? Pero nung na-feel ko na talaga na, ay, 100%. May maiiwanan na akong tao sa mga anak ko. So, I decided na talaga na, ay, Lord, ito na yun. Mag-abroad na ako. Ang isang word, dapat nga, nung umalis ako, dapat meron pa kaming kasulatan nun. Pero dahil 100% na yung tiwala ko sa kanya, hindi ko na kailangan yun. Aalis ako, iiwan ko sa'yo yung anak ko. Yun yung, salitaan lang naming dalawa. At saka, alam mo siya, parang siyang nanay ko kasi sa family ko noon, hindi ako nagkaroon ng full support na mag-abroad ako. Pero siya yung taong, ay, hindi gagawa natin ng paraan yan. Makalis ka lang. Siya yung nakiusap sa kumari namin na kailangan ko ng tulong. Kaya sobrang blessed talaga ako. Kahit hanggang ngayon, sabi niya, gusto mo na ba umuwi ng Pilipinas? Ibubuk na kita ng ticket. Ganun siya sa akin. Ganun siya maalalahanin sa akin. Kasi kaya, di ba, sobrang, hindi man ako malapit sa nanay ko dahil malayo ang nanay ko, pero nararamdaman ko na may nanay pa akong pangalawa. Kasi siya yung nandiyan, alam niya lahat kung anong nangyari sa buhay ko. Since nabanggit na panatag na yung loob mo kahit hindi mo kamag-anak yung nag-alaga sa mga anak mo Yes. Ano yung kasi somehow 'di ba kapag malayo tayo at OFW, talagang ang unang concern natin yung naiwan sa anak. Yung naiwan na mag-aalaga sa mga anak mo. Bukod dun sa mga anak mo na di ba nabanggit kanina is sila yung sila yung naging strength mo. Yes. Ano yung nakakapag-motivate sa'yo to push forward talaga even things impossible? Even sometimes, yung mga bagay na, ay parang hindi naman to mangyayari. Pero nagpo-push through ka pa rin. Imposible man, no? Kung sakali. Pero ang pinupush through ko kasi talaga yung madala ko yung mga bata ko dito. Kaya yun yung pinupush ko talaga kahit ang layo pa. Ano yung nakapag-motivate sa'yo para Kasi ma-push through mo yung isang bagay na yan? siguro kailangan ko talagang magsikap, no? Magtrabaho. Pero ang pinupush ko talaga yung dalawang anak ko. Kaya ako masyado talagang nagmo-motivate sa buhay. Kasi ang pangarap ko talaga is magsama na kami sa isang lugar or sa Pilipinas or dito sa Dubai. Kaya gusto kong i-push pa lalo yung sarili ko na someday magagawa ko yun para sa kanila. Yes. 'Di ba? Kasi sino ba namang nanay na hindi gustong makasama lagi yung mga anak? Tama ba? Yes. So looking back, yung mga na kwento mo, ano yung most proud accomplishing as a single mom? Yun na nga. Siguro ang nakaka-proud talaga is
wow, nakabuhay ka ng 2 bata na mag-isa ka lang. Na may kasamang Lord. Yes. Lalo na ngayon. Sobrang nakaka-proud sa sarili kasi kahit malayo ako sa kanila, hindi ako pinapabayaan ni Lord. Hindi sila naka-proud. Eto kasi yan. Dati, lagi silang nagkakasakit. Pero, nung time na napalapit ako kay Lord, lagi ako nagdadasal para sa kaligtasan nila, sa health nila. Praise God. Simula nun, hindi na talaga sila na hospital. Hindi na sila nagkaroon ng malubhang sakit, ganun. Lagnat, oo. Pero, praise God, wala na. Talagang God is good. Yes. Sobrang God is good. Kasi kapag anak natin, hinahanap ng mga anak yung pag-aalaga ng isang ina. Pero nabanggit mo nung simula nung nakakilala ka sa Lord, magkasakit man sila, pero alam mo kasing may mag-aalaga, which is yung sinabi mo nga na talagang binigay ng Lord. Yes. Kasi di ba pwedeng kakaba-kaba tayo noon na pwede silang kapag makulit, di ba? Yes. Hindi na talaga nangyayari yun. Kasi, every day I wake up, parang naging devotion ko na siya. Sinasabi ko kay Lord, ingatan mo lagi yung mga anak ko. Yun lang. Sa araw-araw ko talagang pinagpe-pray is yung 2 anak ko. Kasi lalo na ngayon, nag-i-school sila, di ba? Sorry. Maganda tayo ng t-shirt. Kasi, kahit mahirap man sa abroad, no? If walang sakit ang anak mo or yung pamilya mo, nanay mo, masaya ka. Kahit wala kang natitirang pera. Di ba? Ang saya. Sige, hindi na kita payakin. Ayun, ano yung ma-advise mo sa mga single mom like you na right now are struggling pa rin? Kahit somehow pwedeng sabihin na tanggap ko naman kaya ko naman alagaan din yung mga anak ko. Pero there's a moment talaga na mag-i-struggle pa rin sila. Can you please advise or give some motivation na pwede mong mabigay sa kanila? Yes. Sa mga kapwa ko single mom, no? Kahit anong pagsubok man ang darating sa atin, as a single mother, laban lang tayo. Maging fighter tayo sa buhay para sa mga anak natin. Hindi tayo dapat mawala ng pag-asa na dapat harapin natin ang bawat araw na binibigay ng Panginoon sa atin. Let's face it, laban lang, kaya natin yan. Yes. So makita talaga natin lahat ng mga struggles na kinakaharap natin kasama ang Lord. Yes, amen. At the end of the day, the author of our life is God. Yes. Pero bakit daw hinahabol-habol? If ever, I mean, sorry. Cut din pala.